Shout out naman dyan kay Madam Nadia Muslima Balaw. Shout out naman Nadia Muslima Balaw. Thank you for watching. Saan reunion tanong mo? Honor kasi Saan Asnawe? Reunion tanong mo? Shout out Kinsan Asnawi Manila. Insan reunion yung tanong mo? from Manila. Kailan para makabalik agad? Kailan nyo para makabalik agad? Bigyan natin na ng